Yun. Hello mga ka-rides. Bago ang lahat, magpapakilala muna siguro ako dahil ito yung una kong vlog. Kasi kung napapansin nyo, naka-face mask ako. Kasi medyo hindi pa ako komportable na nakaharap sa camera. Medyo hindi ko pa alam kung paano talaga gagawin at kung paano mag-vlog. Since ito yung una, pasensya na po kung medyo magulo yung pagkaka-vlog natin ngayon. Practice muna. Ito yung magiging una kong vlog, unboxing sa binili kong bagong helmet na HGC. Kaya ako bumili pala na ito kasi 2 weeks na lang babiyahe ako papuntang Mindanao. 3 days na biyahe din yun. Kailangan natin ng bagong helmet. Laspag na rin kasi yung luma kong helmet eh. So yun, bumili na ako. Paano ba sisimulan ito? So yun, hindi na natin papatagalin. Papapakilala pa pala ako. Kalimutan. It's me, Boy Rides. Boy Rides Moto, yung pangalan ng channel natin. Yun. Hindi natin papatagalin. Simulan na natin yung unboxing. Ito pala, nabili ko sa Excelos. Sa may yun, Pasig. Mr. Ciclo kasi yung dati yung pangalan. Nahihirapan akong banggitin yung pangalan nila eh. Lagay ko na siguro sa baba kung isang tindahan ko ito nabili. Yun. So, sisimulan na natin. Ang boring na pagkakapalang, no? Like, na kinakabahan pa ako. Hindi ko alam kung paano. Hindi ko na mabuksan. Grabe naman pagkakatape na ito. Medyo may ubo pa ako. Hirap mag-vlog. Lalo na pag maniyain. Hindi ko man. Hindi ako dito. Hindi ko naputol. Cut na lang muna. Vlog. Para lang. Yan, yung assistant pinatusa ko muna. Wala ng gunting, hindi ko mapuksan. Thank you. Unboxing. Ay, medyo excited ako dito. No? Medyo may kamahalan. Buksan, pati nang nangis ko. Para hindi masira. Medyo laspag na yung box nila. Pero okay na rin. Kasi nga naka-lens na ako. Tapos may free pa na bakla. Pangalan dito yung nilalagay sa ulo. Ay, baklabak. Balaklabak. Yun mga rides. Dito na. Oops. Yan. Ganda na ito. Yan. Grabe. Ganda ka. Ito pala yung free. Yung nilalagay sa face mask. Face mask din pala tawag dito. Sukat natin mga. Ito muna ang lahin. Inuubo ako. Ito pala yung nakakabit is yung smoke lens na binili natin. Ito yung clear lens yun. Maganda rin yung clear lens nyo. Ito yung clear lens. Ganda. May lock siya eh. Kakaiba yung tingnan nyo. May siya pan-lock. Yan. Hindi siya pareho sa ibang lens na puro lens lang tala. Ito siya may pan-lock. Kasi nilalock yung niya lens. Hindi na nakita yung helmet.
nataranta na. Hindi alam kung paano harap sa camera. Yun. Ganda. Ito siya. Tanggalin na natin yung box na to. Ayan. Nakupo lang ako eh. Ayan. Ganda. Ayan. Yung original price na ito is 6,850. Tapos, may less na 600 bill, 500. Ginawa nila ang 7,990. Wala yung resibo. May resibo eh. Wala. Hindi nila nilagay yung resibo. Wala nga. Nakalimutan na nilagay yung resibo. Basta yung binayaran ko lahat na ito, itong helmet, tapos itong lens na to, separate kasi yung price na ito. Nasa 1.3. Ang free lang talaga is yung clear lens lang talaga. Kaya pag bibili kayo na ito, yung makukuha nyo is clear lens lang. Kailangan nyo munang bumili na ito. Yung harap, ang gulong, yun. Ito yung sinasabi ko mga karex. May lock yung lens nya para pag nagsarado ka, yan, tumutunog, nakalock na. Yan. Ang ganyan, hindi na siya nabubuksan. Kailangan ihitin yung lock nya para mabuksan. Yan. Tapos may dual visor pala ito, no? Yan. Yung ano niya, yung sa pang dual visor niya, yung sa ilalim, ito yung ano niya, no? Pang push. Oh, ba't tayo na? Ay, mali. Ito pala, kakaiba yung design niya, no? Kasi yung, di ba nasanay tayo, na yung sa visor, yung sa ilalim, is dito yung parang push niya. Ngayon, dito na yung pihitan niya sa ulo. Ayan. Ayan, maganda rin. Tapos, yung ano naman, yung padding niya sobrang ganda. Ayan, o. Talagang hindi talaga tinipid sa pila. So, ito yung padding niya. Ayan. Ganda ng padding. Ito yung sa loob. Tapos, yung lock niya, quick release lang din. Mas gusto ko tong quick release na to kasi nga mas mabilis tanggalin. Total, hindi naman pang racing to eh. So, okay lang to. Mas safe pa rin yung isang lock. Kaso, okay na rin to. Pang daily use lang naman. Yan. Ganda ng ano niya, pila. Kasi yung sa loob. Yung padding niya is parang leather siya. Yan. Yan, ganda. Yan. Hirap pa akong mag-vlog. Yan. Hindi pa marunong mag-vlog eh. Kung ano lang ginagawa. Yan, may ano na siya. Yan. Diba? Ganda rin. Sukat natin. Pag sinukat naman natin, ano siya, comfortable siya sa loob. Ganda ng tela talaga pag sinuot niya. Medyo masikip siya sa pagkapasok, pero pag nasa loob na, sakto lang naman. Eric. Yan. Hirap tayo pasok. Ito yung face mask mo. Patuwa ko ng face mask. Yan. Fit na fit. Tira yung mukha. Yan. Ganda. Tapos, pag sinara. Yan.
Sige. Ayan. Try natin palitan yung lens. Madali lang tanggalan yung lens na ito eh. Dito pare sa ibang helmet ang hirap palitan lang lens. Tingnan natin sabi, push lang daw. Oh, yun. Diretso tanggal agad. Bilis. Tanggal agad. Pero yung sa spider ko, grabe, ang hirap palitan. Ito ang bilis. Try natin. Yung pagpasok. Kumakain pa ako eh. Push lang ba ito? Hindi. Kailangan. Ano kaya ito? Yan. Ang tanong. Yan. Oh, hindi ko na mapasok. Parang inano lang yun. Yun. Dapat dito pala. Ay, sana. Tapos, ito, may space yan. Tapos, ganyan. Tapos, yun. Yan. Nakakabit na. Steve, may ano pa. Nakadikit. Yan. Ano? Steve siya. Tapos, Steve. Anak. So yun. Sa manonood nito, pasensya na pag kung medyo magulo pa yung pag-vlog natin since ito pa sa yung una kong vlog, ano. Nahihiya pa ako, hindi pa ako comfortable humarap sa camera. So, ano na lang, practice na lang. Baka patagalan, masanay. Ito pala yung gagamitin ko sa pagbiyahe ko ng Mindanao. Alis yata ako ng 25. December 25. So, solo rides na ano. So, makakayanin. Ito na. Yung sunod nating vlog naman is yung preparation naman natin kasi papagawa ko pa yung motor para hindi tayo magka-problema sa biyahe. So, yun yung susunod nating vlog. Practice muna. Kasi medyo magulo pa yung pagkaka-vlog. Wala tayong gagawa. Ito yung una. Masasanay rin tayo. Parang wala pa naman yata manonood sa atin dito eh. So, okay pa. So, thank you. Dito ko natatapusin ang aking unang vlog. Ang gulo. So, bye-bye.